bring it out with the baggie. Thank you. Better. Thank you. Thanks. So here, Thank you. Thank you. Hello guys, nandito na kami sa resort. So, antayin na lang namin yung time ng check-in namin. So, ang check-in po namin is around 3 o'clock. Okay, so they have a sanitizer here. May susundo ba sa atin? Okay. Yan, Pat. Antayin na lang natin yung buggy natin. Susunduin kami. Dapat yung ganun pa Wala eh. Teka na. It's fine. Okay, ikaw muna. Ako muna. Yeah. Okay, so ito yung buggy namin. Papasok na kami sa room namin. It looks nice. Para siyang Asian house. Parang Thai yung dating ng house na to. Oh, I took the oops. Sa taas kami. So, ayan na. Akit tayo. Okay. Ito yung main entrance nila. Then, ito po yung sa toilet dito. Oops. Ayan, ito yung connection niya. So, that will be for the WC and bidet. So, ang maganda nito na separate siya sa shower. Okay, so this will be the shower. Okay lang, maganda din naman. Very basic. Okay, so, maganda ito dahil may dalawang base and isang mini pad. So, dyan siya dito ako. Okay, then, meron tayong, oh shit! May, may access! Wow, ang ganda. Ayan, okay. So, may paganda sila. Sana magamit ko ito later on. Okay, so ayan ang CR. Then, what is that bag? Ano rin? Okay. Okay, so meron tayong dalawang door. Yeah. So, ito ang kanilang wardrobe. Hindi kami magpa-plancha. Hindi na kailangan. Oops, meron din silang safety box. Pero we don't need that because we don't have anything na valuable. So, hindi natin kailangan yan. So, ito po yung gamit namin. Then, meron tayong television. Meron din silang desk. Then, siguro pwede ka rin umupo dyan para mag-coffee pag sa morning. And then, ito na po ang bed nila. Wow. Ito yung access to the bathroom eh. Biling mo, patawang habang naliligo, pwede mo kong silipan. Joke. Okay. Very nice. Anong oras tayo mag-swimming? Diba? Mamaya. Kasi 24 hours naman siya open, diba? So, what is nice about this resort is you have direct access to the pool. Dapat nasa baba kami kaso lang fully booked. Maganda sana pag nasa baba kami kasi look at that one. See, if you have rented the apartment or sorry, the unit sa baba, may direct access ka there to the pool. Pero kami bababa na naman kami sa stairs. Tapos malapit lang din naman. Pero syempre, the difference is yung price, no? Ila-ila ng pero mas mahal siya. Okay, so hello guys, thank you for being here again, and I really apologize for not showing up for a couple of weeks because I'm really busy sa lahat ng mga errands sa office, sa bahay, and meron din po kasi akong projects sa Philippines na I'm a bit busy sa mga kailangang gawin because kailangan ng support ng family. Hi guys, I am back. Ang sarap dito. Super lambot. And si Patin rin yung lumabas pero mainit daw, napaka-humid. So dito na muna siya. And we gonna have our lunch. I cooked Filipino spaghetti today.
So yun, ang reason kaya kami nagdala ng spaghetti dahil mahal ang restaurant dito, so we have to bring our own. Pero actually we will be having our breakfast tomorrow sa hotel na to. Then siguro tonight baka kumain na lang kami sa resto nila, pero sana makapunta kami later on kasi baka mag-swimming kami tonight. And yeah, ang kanilang pool is 24 hours open. So as I said a while ago, we have access direct sa pool. So mas okay at yung sa time we have to check din. Hindi ko pa alam kung baka matulog kami later on, pero yeah. So yun, well, I'll be preparing our lunch. Okay, so yun po. Masarap yung niluto kong spaghetti, Filipino spaghetti po eh. And yeah, so pakita sa inyo. This is, diba? Masarap siya. So mamaya kain tayo later on. And also I have prepared banana smoothie para kunwari healthy. So I have prepared 2 for Patrick and for me. Actually, we every day we used to drink this kasi nakaka-cleanse din siya. Oops, wait a minute, tayo ata ako makita ng camera. I'm here. Mag-stick ka sa akin. Ang kulit ng camera na to, ewan ko ba. Anyway, we'll be staying here for 1 night lang. Para lang mag-relax ng konti. Kasi nga, 'di ba? So matagal rin talaga na hindi kami nakalabas. And alam niyo naman na medyo delikado pa ngayong lumabas. So hindi rin talaga ini-encourage na lumabas ang mga tao. But this time, dahil nga Eid, gusto din naming samantalahin na makalabas rin kahit papano kasi syempre for like more than 4 months na na-stuck tayo sa bahay. Pero part nun sa office na kasi kami. And yeah, sobrang daming trabaho. As you can see, wala talaga akong nilagay sa mukha ko. Later on, lalabas po tayo. Mga siguro 4 or 5 o'clock in the afternoon dito sa Dubai. Para hindi na siya mainit, hindi na siya maaraw. Kasi mahirap pong maligo kapag mainit. Matututong po tayo. Gusto ko lang magkaroon ng kulay. So look at my lips. So itong lipstick na to ay usually mga mga nude or mga, hindi ko alam tawag dito eh, mga ganitong colors lang. Okay, so hindi ako masyadong particular sa mga lipstick na ganyan. Basta maganda yung effect sa lips ko, okay na sa akin yun, no? So ngayon naka-discover ako ng lipstick na okay naman yung outcome niya. And yeah, and cute siya sa lips ko. So without further ado, ito mabibili nyo kahit saan. And yeah, I'll be sharing you the lipstick that I'm using. And this is from L'Oreal. Ito po siya. The color of this is Arabic, hindi ko alam kung anong tawag. Basta ganitong color po siya. Ganyang color. So ngayon may technique po ako. Ito may nabili rin po ako pero I don't know the name. May nabili, ano to eh, parang Korean ata to. So ang color niya is halos similar sila. Pero ito medyo siya, dark ng konti, then is
This one naman is light ng konti. So, ito, ano talaga to this is good sa type ng lips ko and type ng complexion ko. So, I'm not saying that this is also good for you. Okay, so, kayo lang kung gusto nyo lang itry. Gusto ko lang din lang i-share sa inyo baka sakaling magustuhan ninyo. So, yun. Ito na siya. So, I'll start using this one. Okay, so ito po yung shade niya. Actually, ito pa lang. Ito. Yung ganitong color pwede na eh. Kaso lang ako, ang haba na ng bangs ko. No? Putulan na natin yan soon. Kung okay na sa inyo to, okay na to. Huwag nyo nang papatungan. Pero ako dahil gusto kong pinapatungan siya lagi. So magdadagdag ako ng etong lipstick na to. I always use this lipstick. Pwede namang reverse. Ito muna, then ito. Pero mas maganda kapag yung lighting sa ibabaw kasi iba yung blend niya. Try mo lang. Tingnan nga yung effect ha. Kikita yung magic. Now, see the difference?